Ciao everyone! Pasukan na naman ng ating mga kids. Kaya naman naisip kong gumawa ng recipe na pwede nilang pangbaon, breakfast, and syempre pang merienda pagkagaling sa school. Ito ay ang pizza rolls or Girelle di Pizza in Italian. So, let's get started! First, gawin natin ang ating dough. Yung ingredients na gagamitin natin ay kinuha ko sa ingredients ng aking mini pizza dough. Pero binawasan ko lang yung quantity ng olive oil. So, gawin na natin. First, ilagay ang half ng harina sa mixing bowl. I'm using tipo 00. Pwede din ang bread or all-purpose flour. Ilagay din natin ang half ng room temperature water. Then, fresh yeast. Ilalagay natin ito sa gitna. And i-add ang sugar, ang best friend ni yeast. Tunawin natin ito bago ilagay ang mga natira pang ingredients. Ilagay na lahat ng tubig. Mix well to combine or until mag-absorb na ang harina. Maglagay ulit ng harina. Then ang salt. Mix again. And i-add na lahat ng natirang harina. I-fold ito hanggang sa mag-form na ang dough. Itong dough na ginagawa natin ay pwede nyong gamitin for your pizza or bread. Last na ilalagay ay ang oil. Ang gamit ko ay extra virgin olive oil. Pwede din ang vegetable or sunflower oil. I-fold natin ito hanggang sa mag-absorb na ang oil sa dough. Pag nag-absorb na yan, i-transfer sa ating kneading board. I-knead ito hanggang maging smooth and elastic na siya for about 10 to 15 minutes. Kung may stand or bread dough mixer kayo, mas less ang pagod, syempre. Ayan, super smooth na ang dough natin. Ilalagay na natin ito sa same mixing bowl na ginamit natin. I-grease ito, then transfer the dough. Cover with plastic wrap or damp cloth. Ayan, i-rest na natin for 2 to 3 hours or hanggang sa magdoble yung volume nito. Depende sa temperature ng inyong kitchen. Bago i-roll out ang dough, i-prepare natin ang sauce na gagamitin. I'm using whole peel tomato sauce in can. In Italian, pomodori pelati. Hindi ko ilalagay lahat ng liquid. Ang gagamitin ko lang ay itong buong tomatoes. Durugin ito gamit ang fork. Pero ako, gagamitan ko ng kamay. Ganito ang pamamaraan dito sa Italy. Kung gusto ninyong lutuin ang sauce, go! Ilagay ang dried oregano. Damihan nyo para mas masarap. Then ang salt. And our extra virgin olive oil. Feel free na mag-add ng different spices na gusto ninyo. After first fermentation, ready na tayong i-transfer to sa work surface and i-flatten ang ating dough. Mag-spread tayo ng harina sa work surface. Ang gamit ko pala ay CAPUTO flour. Sa mga nandito sa Italy or Europe, ilalagay ko ang link sa baba. I-push or i-press natin ito to release the air or to release the carbon dioxide na nag-builds up during first fermentation. So, i-flatten na natin ito using rolling pin.
Ang length ay nasa 46 and ang width ay nasa 36 to 37 centimeters. Spread natin yung tomato sauce all over the surface, pero mag-iiwan tayo ng at least 1 to 1.5 inches sa edges para hindi mag-explode yung inyong tomato sauce habang pinapaikot natin ang ating pizza rolls at masasara natin ito ng maayos. Make sure na ang tomato sauce ay hindi masyadong maliquid para hindi ito mahirap i-roll and i-manage. Kunin ang Parmesan cheese and spread all over the surface. Pwede din kayong gumamit ng ibang cheese na gusto ninyo like cheddar, provola, or fontina. Then, mozzarella cheese. Ang gamit ko ay low moisture mozzarella para hindi ito magtutubig. And gently roll it up, starting dito sa long edge. Dahan-dahan lang, tuloy-tuloy lang ang ikot hanggang sa ma-reach nyo ng dulo. I-pinch ang seam to close tightly. Ayan, siguraduhin yung nasara ng maayos. Using knife or pwede din ang dental floss, katulad na ginagawa sa cinnamon roll, cut the dough to 1.5 to 2 inches. Ang ginagamit kong pangsukat ay itong first line ng index finger ko. Then after cutting, i-transfer sa baking pan lined with parchment paper. Tuloy-tuloy lang yan hanggang sa matapos. I-press ito ng slide para mag-flat. Cover again with plastic wrap and rest for 30 to 40 minutes. Ayan, bake in preheated oven 190 degrees Celsius for 15 to 18 minutes or hanggang maging nice golden brown na ang ibabaw nito. Pwede rin kayong maglagay ng additional mozzarella sa ibabaw kung gusto nyong mas cheesy. There you have it guys, our soft and cheesy pizza rolls. Perfect pang merienda. Thanks a lot for watching! Sana nag-enjoy kayo sa ating new recipe. At kung nag-enjoy kayo, please consider subscribing and paki-ring na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng aking new recipes. Soft. Delizioso. Che bontà. Ciao for now!